Yo, hello guys, welcome back to my channel. You guys know who this is. Ogie Vlog nga pala guys. Ngayon ituturo ko sa inyo, papakita ko sa inyo yung lagi ko nakikita ngayon sa Facebook. Napaka-trending niya sa mga group, sa newsfeed ko lagi talaga siya nakikita. Yung tinatawag nating Lazada, yung 700 pesos na easier to win now. Win 700 pesos from Lazada. Ito yan guys. Buong newsfeed ko or basta pagbukas ko ng FB, ito nakikita ko yun sa Lazada, daming sa group. Lagi ko nakikita. So naano ako kung ano ba tong Lazada na to. So ginawa ko, in-open ko din siya. So papakita ko sa inyo guys paano nga ba makaka-hit ng 700 pesos from Lazada within 24 hours. Yun lang kasi yung pinaka-limit nila, yung 24 hours. So yun guys, once na-open nyo na yung phone nyo, make sure lang na nakapag-download na kayo ng Lazada application. Then click natin yan guys. Click. Open natin. Ayan guys, gamit ko yung phone. Ayan, gamit ko yung phone. And pag dating nyo sa dashboard ng Lazada, makikita nyo itong yung account. Kailangan click nyo yan. Pag wala pa kayong account, mag-register muna kayo guys. Then click nyo lang yan. Then makikita nyo itong win PHP 700. So click natin yan. So yun, meron na daw akong 511.28. Pero pag open ko kanina is 500 lang siya. Na-open ko na siya guys. Basta once na-open yan, automatic may bibigay sa inyo yung ilang points or ilang kung magkano na yung yung remaining balance nyo, okay? Tapos, para tumaas yan guys, ito, meron kayong 24 hours lang para makuha nyo yung 700 pesos ni Lazada na libre. So, ang gagawin nyo, maraming paraan para siya makuha. Una, share with friends daw. Click natin yan to increase your balance. Pwede kang mamili kung may Twitter ka, Instagram, Viber, Messenger, pwede mong i-direct. So, mas malaking platform siguro, Facebook tayo. Click natin. So, pwede mo siyang sa public ng newsfeed mo. Pwede mong baguhin yan. Click mo lang sa taas. Pwede kang mag-group. Yan. Mamili ka kung saan ang group kasali. Pwede mo siyang i-post dyan. Pag-back mo, pwede, kung may page ka naman, pwede rin. Ayan, mga page ko to. Kung gusto mo naman, sa newsfeed mo lang, click mo lang yan, newsfeed. Then, medyo lagyan mo siya ng konting palabok. Halimbawa, Win 700 PHP sa Lazada. Ayan. Tapos, lagyan mo lang kung gusto mo, click the link or any title pwede mong ilagay na catchy para mapaklik yung mga friends mo or yung makita yung newsfeed mo, okay? Then, click natin share. Ayan, mag-share na yan sa newsfeed mo. Yun, balik tayo sa Lazada. Titingnan natin kung magbabago yung price natin. So, hindi pa. So, may isa pang way dyan. Click mo yung, click mo siya ulit. Yan. Tapos, copy mo yung link. Pwede mo siyang i-copy. Pwede mo siyang i-message sa mga friend mo or direct sa mga relatives mo para pag nilink nila, automatic may 2 points ka na. Pag wala pa sila, nag-download sila, possible 10 to 12 points yung ibibigay sa'yo or 10 to 12 pesos yung madadagdag dun sa sa balance mo sa Lazada. Okay? Para makahit ka ng 700 pesos. So, yan. Sesend ko sa kanya yan. Then send. Ganun lang ang pag-share. Pwede rin sa Messenger, Twitter, or any kind of platform pwede nyo i-send. Okay? Kaya makikita nyo naman, pag sa Facebook nga, pwede kayong mamili. Kung sa group, automatic na. Click nyo lang sa group. Kung saan kasali, Metro Manila. Click natin yan. Kahit hindi mo nalagyan ng title, alam na nila yan. Then post. Okay? At least twice a day para hindi ka mag-spam. Para hindi naman ma-block yung Facebook account mo, okay? Huwag niyong i-spam yung pag-share ng nung Lazada. Dahil medyo delikado din sa account natin yan, guys. Okay? Pag kinilik mo kasi yung withdraw niya, hindi mo siya ma-withdraw hanggat di siya nasa 700. Yun guys, mapapasin nyo dun sa taas, marami nang nakaka-withdraw. Nagpapapap dun sa taas kung sino mga nakaka-withdraw na or nakaka-kompleto na dun sa 700. So yun guys, and good luck. Sana ma-hit nyo na rin yung 700 within 24 hours kasi any amount ngayon, napakahalaga para makatulong sa atin guys. Yun lang, I hope natulungan ko kayo. And don't forget to subscribe. Ogie Vlog nga pala. Bye-bye.